Kahintang check mga guys. Pow pow pow. Ang nagtrabaho o pow. No crank, no starts engines. Low power na rin to nung ginamit pa to. Low power check engine light. At ngayon ayaw na talagang umandar. Kaya pinaayos na nila. Ito, baklas mga fuse. General check up wiring. Yung fuse box sa kaul, ano yun, okay lahat yun. Okay ang kahimtang. At ito, main fuse. At relay, okay din yan. Sinik up na natin yan. Tapos, testing. Wala pa rin. Dahil no check engine light, no crank, no starts, corn starts. China truck to. Pow. Pow truck. Kung pow. Ayaw talaga. Check up lang tayo nito kung saan natin makikita ang pothole. Low power na rin to nung ginagamit pa to ng operator. Low power, check engine. At sa ibaba may nakita tayong pothole. Kaya ito, testing. Ilaw na. At saka under na to kasi may ilaw ng check engine. Start. Start. Okay na to. Umandar na. Dahil may nakita tayong putol doon sa ibaba sa computer box. Putol na wire, baklas lahat yun sa ibaba. At ito umandar na, no check engine. Okay na to. Okay na rin ang persa, okay na ang RPM at test drive na rin to.